O, paano pagpatay ang dalawang animal? Wala na. Baka at nung, doon lang. Kaibigan, kaya ako ay, hindi ako patay, nagpapatuloy. Oh, very joy. Ay, very joy. Magkayong kabango na. No. Ay, kaya ako na naggigiyabat lang magpulang. Idol, ganito po sila dito. Mga kaigurutan. Ganito po ang ano dito mga ka-idol. Ang tradisyon nila. Ayun, maganda po dito. Lahat yun, panigar ni mga ka-idol yun. Yan si Rene Boy. So yun, sa lahat ng viewers ko, sana supportan nyo ako parate. So yun, sa lahat ng i-upload na video ko sa YouTube. Pigan, Facebook ko. Iba nyo po. Nagtitinda pa ng Facebook ko. Pigan. Okay. Pabudin masada tanda taba. Bilang mo ng bigatan. Para dalit naman. Ayun. Nakabiyan ko. Kuya Jill. Tulaw kaya. Buko Diyos. Tulaw kaya. Wala. Ano yan? Pabayaran nila. Kunan mga islang. Okay pa. New branding. Sura yun naman. Yan mga ka-idol. Binigyan ako ng ice cream. Buko juice. Abad be, atanda ka mo. Ay dua. Ya, atanda ka mo. Lambot buat mo. Yung nagtitinda, pinamimigay na yung buko juice na. Si anak niya. Eh, mama Tubi. Gusto yung anak mo. Yung anak mo. Gusto Lord. Nurse pa eh, doktora pa eh. Nurse kagaya, doktora. Yun, doktora ka ba? Buko. Masukli ako nila. Lahat yung ano. Lahat yung bumili. Masukli ako din. Oh, tatawa lahat. Kaya Pulang mo mangkulang mo mo siya nung abang ikat ikaw. Lamig. Wala ba man? Yung mga ka-idol. Ganito dito. Yung mga kaigurutam. ay, sino nga Yung mga ka-idol hanggang dito na yung video ko. Bye-bye. I love you.